Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Tata Guryo nga napoluan. Sadut ken buong ti ulo. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tagalas jesen di itirabi awam petiluko nga John. Ay, maturog kalatan, lakay Guryo. Sana ka makaturog na saan kong pasangpad jay sadot ken buong ti ulo nga anak mo. Tila ngamin iyan anak mo. Sigaman ngamin. Tilad nang iputputot mo. Kakaisunat anak ta, may sana. Awan pulos adin. Sakit kasta. Lampi ako mamadala kapsat na. Tanong ko madya kapsat dagat kasupadin ako ma. May samat din. Dan mo kanyak nga. Anak. Ikatuwa na ta may samat din. Pinutot mo. Imputot mo kanya. Saan dan nga pimpin na basol pa si ma. Wala maturog ka karoon ta maturog taan. Manay jay. Kita mo natamat na. Nagpapamyanan ti taol di kiti aso lakay. At tataulan na nga tao ngagpapamyanan. Tunggal mabatog na nga balay, ag taol di aso ti kimbalay nga mabatog na. Amumlatan ni sindueta. Hindi ka stripper lang ang oras sa sagbit anak mo. Kapi ka siyak na turtupong gawa. Kawan ba't nagkurkurangan takang kuha ng api nga minakaanak na di kastaan. Nga tataramidin tayo tapno agnagam data nga John. Wala yan tatakasalita taman nga nasiyaan. Ngayon panagkunak lakay. Awan Serbina ti katay ta nga makisasalita kang kuha na nung nakainom mo na nabartek ka kasasalita ta ad-adakit din nga buong ti ulo to kasta ka nabartek. So nga say-saya atin talata. Ha? Siyak di makisarita kang kuwana. Saan nga sika? Hindi ita matugtukin manong nemi ti ridaw. Wayan! Wayan! Ita nang tadjawak pa da at talakad latatsak di ba paan mangilukat. Ang mga nukungkeng ka man. Tingarod laka ba kaya at tingarod asawak manong nemi tinapan ng ilukat iti ridaw. Kaya't nagreklamo pa lang tiloko. Katiri daw nanang. Iya po na bayag yun na. Laglas ka ito sumunod ka kon. Simrekin balibag na bay tiri daw. Hey! Among ibalibag tiri daw loko. Among tarimaan. Sino na yun na? Sino pa yun sa nga ni tatang mo? Ay! Uy, kami! Anak ko. Talaga ka di. Patiram ni tatang mo. Uri bukawan na kakastag at karbangan ng sikaawan ti karbangam nga mangbukaw keng kuwana. Ape ko mangawang karbanga ka mangbukaw keng kuwana. Nubukawan nak di bata ka tao. Bukawak bet. Nutanungan nak nanukang bet. Talnakan anak ko kadrabi unen. Maisturbo madisturbo ti kiti karuba. Kay ruba. Bibi ako. Nakita karuba. Abang ngamin ayang kastiuman enter aramidem, au pulos ti panagbalbali mo anak ko. Asya kakadimat ka na kami kinitatang mo Abos taon lang arudan ti may tulong mo. Tadi ka sumal sa halog iti talong no bengkag. Makibarbar ka adamat latan ti amo nga makiinom magbarbartek. Agbaling ka pa nga buong ti ulo. Sadot ka lang arudan buong ti ulo ka pa. Lantar na buong ti ulo. Ano Serbina kung mga nanganak kayo? Anak dak, so karubing biyagan dak, pakanan dak, palandukan na kasapulak, ito diyo. Kasi tama matalagahan. Anak dak, naganak kanya, pakanan dak. Nuanat masapul ko, ito diyo. Nga kaslat, pagrebangan niyo. Kituan ngayon pagrebagam kumamat ti tumulong anak ko. Tumulong kami ta. Alin, doa, da kailangan rodan nga doa, tumulong ak kailang, ay, po, na, marigatan ka de. Alam, gusto na nga rodan, hanggang ako nagpubukawan, umaykan, taing kapaturugan. Hindi dadak pa ka nanginan. Di ka nagpulutan na yan, ay, mabisinak kailang, sige, idasaran na mga anak. Asak ti mang idasar. Sige kahim tinanang ko, nagserbi ka kanyak. Ganintun ka, ano ba't nga sikat nagserbi ka na kami? Kapag kung mga agserbiyak ka na kayo. Ano, dan tumat ng pamilya agad. Tigit anak kong tumat ni Serbiyak. Hangada kayo. Di alam mo, sir, ramiden nyo.
Aging gangandak pa lang ti poderyo, agserbi kayo kanyak, tasak ti anak yo. Ngayon nito at asawa kon, suminak to ka na kayo, tintumatin pamilyak, ti serbiyak, ayos, datamosan. Awan tumatin ibibiyag nyo kanyak. Lagi tagasawa ka na karudan, no, awanin tinasadot, ngakimbong ti ulo. Naginaguray kayo pa ilayang matatao, matpay ti ararumag. Ayun ti saludsod anak. Ada na ta mga yatkan ka? Inalang umit. Apayaw ka diti. Bilibyuhan niya, ti kinagwapo. Gwapo ka no kadigdigos mo. Ngayon no na bartek ka kastoy, pangit ka. Inalang nga talaga. Saan kailangan nanang, turabon ka. Anak ko, lalo may kangarudan tamo, may kamanganan tanto no bigat. Tamo usawang ka, nalimlimbyot panunot mo anak ko. Denggam tumanin ti pamagbagami kang ay bigat sermonen dak tumanin. Kailangan nakarot ba nga nito bisina ko matulog ak tumatin katrabiin diablo. Manong name ka kaasak lang ang tep-tepel. Imbag at ti asawak ti makisarsarita kang kuwan. Ngayon siya ti kinasarita na agsungbat ti baribar talagang paramanak. Ngayon na mabalin na ko manong name dik-dik-likak na ti madisuwak ti anak ko. Takdagal ti bagay na nga misyak. Nakababay launay. No diswak isunak at balsan na kat kakaasiak na amak. Ang mga nagdinamag nga ni Kastoy, ni Janjan, dinanog-danog na ni Tatang na. Nakababay launay nga damag man. Nakapanganen, siyempre ka nito si Led na, manon na may kalpasan nga nakaisbo. Deta, agur-urukan man. Ay, biyag. Era manaman tapayan nga napuyatan, bakit? Eh, mas kumaitan titurog ka. Nang rabiita, itay alas 7. Maturog ta kumat alas 8, alas 8:30. Sa tanto agriing no parbangon, dahil tamanin siya taltalon. Ano man orasan? Alas 11. Napukawan di duwa nga oras nga turog ta. Talagid maturog ta karoon na, di ka masango-sao. No, ang taon ay mapuyatan lakay. Ay, apo. Kakaiso na nga anak, nagbalimpay nga sa dod kay bong ti ulo. No, amukla kumakasta, pimpinas, pinaumputot ko king ka. Ang mabalin sabay lang bakit? Alana, mabalin sabay lang. Loko, saan ko ma? Mamangak pa yung nag-menopause. Kaya balbalin talatamat, pagliliwatamat ti bagita. Hindi ka man, laklakayan nga. Apay, matitarik na. Nukas pagarikan ta, lailuin ka. Nga pirit-piritek na ito. Di ka man, kuryo. Di tayo ito. Mati ka di maring tarik na baka. No arako pantangas to. Sa kusang awan tatangad mo. Tatil-til mo. Sa ko kinikinitin tapilit-pilit mo. Kuryo, di ka man. Kuryo, sumgar na dot-dot ko. Makita mo kita, sumgar pa yung dot mo. So, ibalbalin na baka. Mangliw-liwa ka na ta. Di ka man. Alan, apay, tumangga na ya. Nikit karawa, ma. Hindi, taga. Ala, Guryo. Nagtumargan siya. Ay, haan. Haging kang agpalagtartaray nga dara ito orat tayo. Dadara kat mapaninta. Talaga kula na ani. Yung saan nga sumrek lakay takimbetan. Mabalin. Mapikit nga saanin. Mabalin, pag pinustaan ta, basta ipalubos mo, di nakadngarod irosod, ngurila rumsood. Ay, liwa, ti malakayan kan mabakitan, mano. Yung saan ka mo't pala nga nataingat ta. Ako mo't pa asawa ti anak mi. Numapagtawan ng 25. Ne, nalato ka nga ng asawa, so nga, dandani ka mata nag-senior citizen kiniya si mga asawa. Nakaring kami tlayang nga nasapa, mananaymi, kat siyempre, nukas na agsapa kita.
Nagka-iwayway, dagiti taraken ko ang kalding, ken sumagmano nga baka. Papamet di market ko, dalusan di ubong, saan ang tupakanin di kiti baboy. Malpas minto amin ng obrami. Mamigat kam to, nadapay lang aguro-urok di anak mo. Ay, ti sadot. Nga bali ko mga sadot. No saan nga buong ti ulo. Tanong kasta mo malemen, at damanin ni tiyanggi. Ano at mga amis kang kuha nga ginom ta. Tunukuan, dahil tamanin. Pabarbartek tuman ng agaw. Ini ta makariingen kan nakapanganan ni John marunin. Inayapan mi. John, ninanang na. Di na nangawag kang kuha na. Tanapimpid na sa ina, di mangawag. Makaman dito anak ko. John, sabi ka di manin nang. Sermonan tak manin. Hanga sermon da ito, palagapad na ka lang. Mapilpilit nga masalig. Lagtugo ka. Sikalat makisalita kanyak nanang. Saan ka ng tatang? Baka madimanin sa una. Alam mo, nakilata nga ginangarotik sa rita. John, nang. Umay ka tumulong di talo na. Sabi nga, hindi mo kaya. Ano pa yan, napuutan yung sumalo ka, tatalong ka dabangkang. Katore ko mga lang dati, mangyapon ka na kiti kalding. Saan nga obrapin ni tatang mo? Di mo ka di kayat, kakukom di may sa akalding, kit ilakom to, tapos na kwarta. Katore, awan ti ilakom kakalding. Dumawatak tumunta ka na kayo. Hamat nga mabalingan handak ikan. Kit mo saan da kang ikan. Nagtakawak. Anak, saan na siya data nga panunod mo? Basta noan niya, ti kasapulak nga anak yo, da kayo nga naganak kanyak ited yo. Uri nabarte kak drabi, amok matibagbagak, kastamot man ti ibagak ita. Nabarte kak manuno usawa nak, sulay so. Nukas na, di ka mo kaya tagtrabaho. Lakay, saktatan. Naguni man yung lakay guryo. Uri na, sabi kayo, bagpik sa man na. Gasto ka talaga ti boses ko. Anak pa paritan. Naglalalo magpungtutak. Lakay. Gutal na ka kadi Kasarsaritak lang harutin na siya, anak ta. Kasarsaritak nga na siya, dahita. Ngam sa balit sungbat na. Handa kahit paisuro. Agpaiso ka na pagrebengan ta. Nga dapat pagrebengan na karata. Binales. Tumulong ka at tulungan ta kamad. Naturet mo nga dumawat ti kwarta, di ka ba nagpambanog? Kit ta kwarta kapag pambanlogan may? Agbanog ka at ta kwarta. Alam, rustunan. Tikat kinaustong mamin nga high blood, guriyo. Kasano nga jak high blood? Kit bari-bari mati utek ta anak mo. Alam, ustunan nga rodan, ustunan. O, makita yun, nana. Panagong unget nila kay guriyo. Wala ta di mo kami ang muti pa isuro! Nakalakay. Ano siya kayo po ako nagtidalog na kayo mo? Tala kayo. Akaasya ka mga anawa ka na giti agaw. Akakaasya ta asawak ko na mga anawa kanyak ka na kami. So nga imbagak lang rodin manong. Talugan! Saan ka na order bakpakinan dito? Handa ka kasapulan! Dahil hindi mo kasapulan ti sa daot kan buong ti olong anak. Pumalo ka! Noel, pumalo ka ka! Lakay guryo, babay mo! Sika daw babay na loko! Austunan na paulay kayo. Austunan na kayo, wari tayo. Awan man ito siya ata sarita. Katalaga nga awan at di namat garot amot yung tungpal. Bari-bar ti utek na anak mo. Ay, natanabidan tayo. Kaya titakil ang question. Anya taramidan ta. Tego na akon. Bye-bye amnatan. No, sumangpet kit at tug-tug-tug babayam hamo ilok-lokatan. Mabaling garot ba? Ay, tapos nung aramidan na lang sa kayat ka. Wala mo ko. Mabanug ako. Mabanugag na taltalon. Mabanugag pa yung mangisuro kayong kuwan. Wan at ang amin agpupungtot kamit kami ng mangisuro. Kano isuro? Saan ko ba? Lalasuran.
siya pa hindi makapungtot. Ha? Apo na yun, bakit? May mesa lang ta, anak ta. At konsumisyon ta. May stress ta. Ay, apo, pakatakayak to lang ata na dyan, John. Malalos to lang. Tapos umalog ta ni Taltal. Alala. Kaya umaldawan eh. Sige. Takaro to. Lugas tama nung naming ang makikaruba kadagitipatak nga ama. Talaga nga sa lahat ng kapalawala dyan. Anak mo ya, pare Goryo. O, ano pare? Di may amon, amidan mo. Nusik ka kumakas pagarikan pare na kasi anak mo ang taramidam. Kit pariknak ng naladawan na pinariknaan nyo. Takabalan na ka na balsad. Di ko mapila ubing. Di yung pinag-ubra di ubing ala. Di inanat yan na neta. Nakadungdungon ti inana idi. Kakaiso lang harog anak mi. Di kusan na rubwatan na, panagbasa. Diyan, nunaskan kita, subuan na. Dakay mo lang nga, aking baso lang. Ay, bak, hindi, nga umay digital talo, hindi ubing bahay. Tapno masusuro na, no, kasanot, agmangruot, agiwayway, agapo, agyapon. Pasurusuruak, tapno, amunat, agburas, tinatang, ay, bak, hindi na, tapno amunat, agraab, agapa, sagam, no, basta nga, saan na kayat? Saan nalata kayat? No, pilitan, iparitan na mo dati. Paritan na mo dati asawa. Kaya tayo isong kita. Nag-brother lang iti high school. Di naman kahit nagbasa ti college. Tanda niya hampay nagradua. Kabay lang kumamit na pagbasahin ti college. Tanabindas kumamit ti biyag namin. Tinamat kayat. Nagmalimba na sa doon. Buong ti ulo. At na may singasing ko. Naramidan pare. Naramidak. Dumaw daw at ti kwartahan. Bueno, ita lang hanggang di mawat. Binugbukawak ng pinagtalaw. No, kasapunan na ti kwarta. Saan yung ikan? Wala nga magtakaw. Ilimang nyo na laing di kiti kwartayo. Ilimang nyo met, tulbakan nyo met, di kiti mabalin na nga alain nga isal daw no ilako. Dito lang nga naguyutin na di kalding nyo, sana ilako. Sa nga tawad nga laglag di kiti kumatang, no isunat mang ilako. Amuda mat isuna. Kano, agawin tirabi, hanyo iloklokatan. Sumuti ko na kang diamot asawak na, makaasyan na, nakakaasi ko na. Ay, apoy. Agnagam tulad na dyan, nagbisin. Yay, maamiris na ito ti amin. Isungasan yung ikanti kwartatab no awang pagbisyo na. Kasta tinagtulagan mi ti asawak man. No tumawat kan kasamong ikan. Wala nga lahay siyak titong palim. Hanga siyak nagagaman ti kwarta ko nam. At aginitatagmon ko nam. Tano siyak ti dawatan na. Hanga pulos ka makadawat. Nalawag? Padasan ta lang. Kahit no agawit ti rabi, hanta iloklokatan. Uri anat mapaspasamak. Kasi doon nagubor. Hindi tumawag ta ka rin tanod. Ti barangay da. Agtungpal ka kanyang si Mapang Asim. Ha? Aramidan tira ito yung pamuspusan. Baring no, isot pagnakman. Pwede may isang bigat manong namimangmangan kami. John, nanang. Yung dumalpas ka mangan, papanamanin. Good. Nakbanan paspasyan. At paspasyan mo.
At ang harod nang, sinulaan ta, tanya. Ako mati kwartak nga ramatek. Ang dit ka manggit di. Natawanin nila kay Guryo. Nanamanin. Tatang ko naman ng lakay Guryo. Adar armem, nga maumat kwartam. Ano nung kumanti kwartam? Wari ka atang ko kumalangit ko Pres ko nga sabong, itad ko. Ano kumatang akamat it chocolate? Kahit no among tumulong, trabaho na. At ang matigatang mo. Di ka mabae nga agaharam ka nga akong kwartam. Ala panunotin. Kahit numaamon jar armem nga di mo amo agubra, kayat nakangata. Kahit away ko min nga mamuan hanong ka bagbaga. Kahit numaaram mo, kahit masikugam, kahit agasawa kayo, kasano? Da kami kininanang mo ti mangbiyag ka na kayo? Isundon at managtrabaho ko. Malakit na siya at magkidiya. Tako na ako, no, at danton asawam, magkisina ka iton nga dagos. Si kamalanag ko na, Serbian na ka ita, ta, anak na kapay lang. Taawang pa pamilyam. Ngayon doon ta pamilyam, si kan tumitin timang serbi, iti asawam kin putot mo. Han? Kawin. Sungit ang awang pa asawak, Serbian dak. May nagnanayo na kasama ro. No kaya't mo agpakwarta, agtrabaho ka. Sabi ka, di ka sumurot ng konstruksyon. Nagdakkel ta bagim. Kahit may sabay, Barok. At dapat takaranin dito balay. Once nga awang kapay iti oras ti alasutso, iti rabi, may rekpanin nga mailak. Tiri daw. Nga sumangpat ka naladladaw ng alasutso, saan da kang iluklukatan. Nalawag. Baro na ita patakaran. Kaya no di kag trabaho, awam at kwartan. Di ka doon dawat ti kwarta kata kami. Kadagpay sumano. Saan nga dimawa? Pimanaw lata. Ay, laglagay ba ma? Di patakaran. Alasutso na awang kami ditoy. Masiraan kan. Di ka tumakilukatanin. Timting tinabi alasutso media, alas 9, awampay. Nakaturo ka bakit? Wala nga matistubutan tumitlang. Ay, di tapos. Pastain ta maturugan. Dito tik mo patakarak. Saan mo iloklokatan? Nagpay sumano. Alas 10, dito. Bumalaga ba? Ilokan naman sinila ako nakan. Naman sinila ako. Babam na tayo. Ilokan sinila ako. Tanda ka! Pakaturo ka! Ito, kasarak ka. Ito, bibiyaw! Tunukwan. Palapagin na kanta. Pakaturo ka! Bibiyaw! Naging gamanong naming pinalabag na. Ay! Nakabato na kasta! Nakala, kung gano'n. Lakay, hindi ilukwatan na pa. Bakal-bakalin na. Aglingad ka, hindi tumaray ka! Naging lalaing ka lang ko! Ay, po Diyos ko, lakay. Hinamad na samatan. Babaan mo na, tamno. Agnakam. Kano natangrandangay. Kagbabali sa pagnakman na. Eh, madi di patakaram lakay, madi. Ano nga, madi? Ikaw ano natadakas mo pasama kinkwa na. Kabahala na. Kaya na ti aldaw, may awan dito balay, di kaya naman titrabiin. Manong name si Mangpet iti kabigatan na. Anak, nagturo kami trabi. And, Noen, hindi kami ngamin pinastra kita. Di mo ka di malagap si patakaran. Ano, awang kat alsotso dito, balay, talaga nga saan ka malukatan. Naulpit kayo mo. Saan nga kinuulpit na jay? Panang disiplina making ka. Ha? Isong ano, kaya't mo nga, maturok kan tumanin sa bali ng balay, pahala ka.
Nagdigos si di makapangan, nagrupwat, manunimi, ni kasla, dan sakit date na. Bakit? Kapalam, nakapangi-date. Wow. Bagman, ano, ada date, pag-date mo barok, da kailan, da kawarta na yan. Nagmalmalim nga awan, nagpatpat nga awan. Ang nagawid ka anak na drabi, ikitore agawid. Nasaraan Ang muna nga nasaraan, nga hanta lokatan, so hang nangawawid dahil. Usa doon nga itatihan na lakay. Di ka mandanagan. Ay, sa balit ti babae, sa balit ti ina. Kung saan launa, iti anak. Kaya ngamin kay. Sa mumat ngamin nga sinusuruan, iduubing. Nga numaminsan makat, sikat aking baso. Ha? Ang tahang-tahang agawid. Hanga nagawid ni madamang sapsapul keng kuha. Tata, nana, ni John. Awang nga rutang kasi Mang Pedrabi, gingana tampit si Mang Pedrabi. Apay ka di pa rin? Di mo lagbaya din. Ana? Nakautang? Nakautang din 2,000. Kadami ngamin inikam. Bayad at tumat lang ko na. Kaya pinanunod mo kumabarok na pangalan ng pagbayad na. Kaya baka tumawat ka na kayo. Nabayagin na sa aming ikan kwarta. Isuman lang mutang at taong kwarta na. Kaya basol mo mabarok. Basol mo. Baling ka ti tata na nang takilak bang bayad. Ay, haan nga mabalik. Hami basol data. No, da umutang kang ka, kit namnamayam nga akong pagbayad na hamo papautangan. Barkadak mo kami. Ikit barkada mo kiti. Babaan mo na ta, barkada mo. Sa pula. Ano din na kaya tagbayad, bugbog. Na. Aman. Kitaktakil mo ti bagay ng musika. Kit mga alak, tika duwa ka bang bugbog kang kuha na. Nasaan ngagmayad talaga bugbog. Lakay. Ika ba nga 2,000 tabayad? Ay, nakapalag. Kinugar ba papatay na? Di ba? Di natin. Di ba tayo? Di itamo. Iman sa'yo. Tamatayin. Punay mo. Samo ka din iba't patigtanak ta. Iso nga rod. Takayat tangag-nagam. Gabot iba't patigta. No saan tang aramidan di kasta. Hambat ngag-nakam. Manong arabi nga saan nga nagaw-awid manong nemi aging kang iti agsapa. Aday may nang ipadamag ka na kami man. Ay, Regryo, maris ba? Diyo ka pedandamag. Ang ginagdingig ti radyo. Ay, saan? Napaya? Yan John. Kadwa na ni Noel. Nadisgrasya da itrabi. Hala? Nadisgrasya da? Oy, kasano ko, para ka-disgrasya na ako ma. Nagmotor da, kat na-disgrasya da. Ala, Diyos ko. Dakam nga duwagin ni si Mati na panito ospital, manong name. Manong, nakadado, nadunor na. Tatang, nanan, wala na koda kami. Anat mariknam. Anat di kita datarup, maping na nabendaan. Di kita ako nakakita kanyak, dati ko narupak ti. Imo nagdiso, iti kabatuan. Ni. Yung pagtasangan na pagtaran na kita matamngay. Di barukong ko. Angalik. Diyos ko. Gura, takasalita ito, doktor. Anil ka dito ka sa saad, anak ko. Nagaman tayo, misis ta ko. Saan da nga na tayo? At, dinong parda ti likod ti may isang van. Nakapaspas da nagpataray. Nabartag da nga, nagmotorsiklo. So nga, ti paspas da, naabutan da likod ti van. Iso, natungpar da, naitayok dabat. Imbaga ta, hanga ulo tinagdiso, ni muna ka nakuha da. Imbaga ta saan nga semento, tinagdisuan da. Handa pa'y naka-helmet. Ano ti ka sa sati anak may nga doktor. Data baro kong nakanot, ang angalin na.
In extremin, kasapulan nga, maopera kastakan, mapakatan ti agas. At arupa na ti permi na para napakaruan, awan ti gwapunan. Hindi, rupa kin ti barukong. Baga, talaga nga, nakalasad na pa yun. Kasapulan nga, dumagatang nga agas sa misis, dato Treseta, awan agas-akas ta dito ospital, so nga naskan nga kiumatan. Manong nemi imay dakidyaking kukuha tiban nga tinungpar ti anak ko. Ay, sir, ma'am, da kami di kita nakanak, di may sagada kita nakamotor. Di anak yung ano tinag-drive. Awan lisensya na. Di may pakit amuha mo, nagayam tag-motorsiklo. Mumi ko mga mo nag-motorsiklo, di nilami ko mat-lisensya. Dakil dito dahil jay pan. So nga, pina-estimate me, kita ka na yung 50,000. Diyos ko, nga kita aramid ng tanak mo. Babalimit agdarom, awan lisensya tanak yo. Rumor to hospital, sumurat na pagbalutan. Saan ka kadang nagdarom? Hangan ta kami nagdarom. Bigyan mo lang pulis nag-imbestigar. Basta tilang daw-dawatan mi, di magastos ti panakatarimaan di pa. Di motorsiklo agad, basuldan. Kukuha ni Noel da dyan. Kaya kinalubon na. 50,000. At doon sama tarakan mo nga baka. Patarakan daraga dyan, sir. Awang bukod ko. May remedyo kay basitin. No, di yung kaya't nga ba ipila ti darom kontra kadigiti dua. Masapol nga bayatan nyo. Di kastos iti kotse. Nabang ko kinasarita, di kita kanak ni Noel. Manong nimi. Padre, nakaruten. Nagsatungo dawat da iti ko ha. 50,000 nga pagkatarimaan Japan nga natumpar. Kadya anak mo ha. Amoy ramraman dya anak ko. Kapunta dya anak mo isot nag-drive. Anawaan ka no ni Noel so nang hangang patpataray. Ngayon nga ginlalastong met. Di ka dahang kayo tumulong pare. Nadadahal di motor mi. Awan ko padre. Oreo. Hanggang mga tumulong ka punta na di motor mi ito problema. Di pagpatarimaan ko. Kaya dahil pa gastusan ti anak ko, hindi pa naka-hospital na. Kadori na kami, hindi pa naka-hospital na. No kung mga minsaan kakastata anak mo, no saan kung mga buong ti ulo, handa ko man na disgrasya. Apay nga tilayang anak ko ti papasulam kung madre. Kawan. Di anak ko saan nga nakainom. Idinto tadi ni Junjun nakainom. Pinilit ng inalat tulbag kasi nag-drive. Kahit kung mga pininuwal nga siya nag-drive, kaputa, dinaamong amo gayam kasi nag-drive. Ay, susapo. No, kung man ni Noel nag-drive, adalisin siya na. Gusto nga basol tiyanak mo. Kumpadre, uri ba sitlahin mo ta? Di gastos nga ro diyan, panak-hospital ta anak ko? Kaya panakagastos na diyan, panakatariman di motorsiklo? Bakit anak mo lang, hindi, paggastusan. Wala nga Japan. Are, basol di anak mo. So nga, dumawatak pa kid ko ba? Ken ka? Tabasol nga ro di anak mo. Sige nga pare. Wala ta dumat bakam. Sige, hindi pa nga ro. Kasta na napasama. Agpungtutak ko mama nung naming nga on servit pa nagpungtut ko. Bay-bay amit ako malata manong naming ti anak mi nga oray no matayin isuna inti ospital. Ayan, puta ako natan. Anak la ti anak. Kin mahamalin, barbarin ko namin. No, so, ito hindi pagbalbaliwan ti anak mi. May katlon nga aldaw manong naming ni ospital.
O, nasakit ka di para taparokong mo? Ha, John? Medyo mayatin datang. Di mo ka di pa naamiris nga maditi na nararamid mo. Awang ka di apulos. Ti sumbrek iti panunot mo nga di kiti inararamid mo kat madi. Di mo ka di amo panunutin nga. Aggastos tayo tinakil. Agasip ti daw-dawatin da ka na dyan tungpar mo nga ban. 50,000. Kahit manot pagbayad tayo di ospital, di pa naka-ospital mo. Di mo't nga tumulong. Dagiti naganak kini Noel. Tako na nagit dumawat na pakit kada tayo. Gabot ta. Arig na. Intalaw mo di motorsiklo. Pinilit mong inala. Hanga kasjay. Saan man tang. Kahit ko lang yung paniknik nga muktag maneho. Sa nakainumak. So nga. Di ka kadi palagnakan barok. Igastusan na ka. Aging ka makarwar ka rito hospital. Agbayad ka 50 na milit yan itong parmoban. Takla gastos. Sayang. Kaon sa Sarbina. Di mo ka di may karyanak. Nang balbalyo kan. Saan ka nang sadsadot? Saan ka nang agbalin ng buong tiulo? Tapno awan problema. Manipot idi. Amumuntikas na nga raramidem. Nagbalin ng nasadot ka. Nagbuong ka tiulo. Agproblema kami kininanang mo. Awan pulos pa nagtal na tibiyag mo. Di ka matagtal na. Di ka matagnakan. Barbareng nakastoy nga pa nakadisgrasyam kadagnakam kan. Sapay kuma. Sapay kuma kun kunami iti asawak manong nemi ket idi iruar minisuna kalpasan nga mabalinan nga mairuar. Makapagdangan na siya at manong nemi sunulayang tanong sarmingan na tirupa na. Tang, nagpangitak mo tayo. Dadadetang nga hantak kakayat. Bayaman ako ta. Nuwan tukar tatayo. Patarimaan mo, pa-plastic surgery. Tunano ta, tumulong ka, agtrabaho ka. Tano maipakitan ti talaga pa ng balbali mo. Tarim ng tatarupan. Anong orte ramidek. Binigat nga sumurot ka kanyak di bangkag kentano. Amom ti agwayway, agyapon ti kalding kembaka. Sursurum ti gluto. Tigiti trabaho ti urag ti balay. Nalawag? Idjam ti barkada. Idjam ti inom. Sabagay. Alangan ba't nga rumwar ka kasat langam? Rumwar kan tulay nga. Nugwapo ka manan. Imbaka ang malatarimaan tarupam kita. Agsadot kan tuman. Agbangga tuman nga ba into buong tiulo. Sige ta, nang. Balbaliw akon. Nagtrabaho akon. Tumulong akong kada kayo. Very good. Nakamin ti kararagsakan nga naganak mo, anak. No pumayso at nagaw ibagbagam. No mumton ti tumulong. Kadagpaiso manon nemi isupay kiti dibang dagdag kanyak no. Oray no saan kun nga ibaon. Mapan na iwarwar di kiti kalding. Mapan na iwarwar di kiti baka. Laging ka ako na kanya. Tang, at na nakita. Nga niya. Nga narigat nagiwayo ba ti kalding takwa? Kumuyod ta. Napiray baka ta mong masarunon. Anya tang no, mangalad ta. Nalaklak ti mapan naghalat ka nanda. Ngam ti mapan mangiwayway kin na mangyapon ka nakwada. Gralaro ka sa nagtudo. Sige. Sige. Basta, ikarima ha. Sikat mapan nagalat ka rin da. No, daroot, galuta mong ibitin. Numat di kitay kayo, damortis kuma. No, salamagi, no, maguston kalding bulong ti kayo. Sikat agala. Sikat ang. Sakti makamong.
po nagagat anak mi maro. Kaya man lakay, gagat. Buhayin manong nemi ore makadayo, mapanaghalat ti Adamortis. Adara tay naramid na manong nemi nga durun-durun, nadalikin na basig. Galutan na diri nagsangat ti Adamortis sa kabil kati, nalakang aguyudan. Kat, ado nga purpose, mapanagpukan iti kayo, ti Adamortis, ipil-ipil, salamagi, sana salingsingan, sana putulin na jay pagsalingsingan na, baling kayo, pagsungro. Kada kita'y nanganantikal ding mapananuturiputin. Ano di kita anak ko? Tang, no magangon to dito kayo, may lako. Dito met sangana, rinipet, may irama. Tuntuo na yun ti kayo ma. Kita, dubli-dubli pangwartaan na. Aglako ak ton ti kalding, aglako ak peti kayo, dapay rinipet nga nakiraman di karayan, hindi adaan do pa, pagalaan, buragan, mapanila ko ni nanang, di mayat. Unang peso ya. Ay, kat, unang yung pangalalam nor kada kita nga pupukanan. Agriri. Adumat di ka na mabaybayan ta, bakras ti bantay nga ako, ipil-ipil. Nagpay sumanong nemita, limaw at inaaladan nga pagyanan, di kiti kalding. Nakaw, dumat ti kalding na, dumat di kiti umigumatan. Barok. Tayo naglakwam ti kalding na. Tang, umanay dahil tuhin nga pagpa-plastic surgery. Kawan ah. Pagwapo ak manin. Nabarbaring no, ito na itultuloy marok, tilaing mo ang tarakan ti kalding. Ha? Kaya doon di kita mapaglakwam iti kayo. Kaya doon di kita mapamuripatin mo panirama. Kita, kabaylamon tagta, pamilya ba ro? Kabaylamon. Ito nagpapalastic surgery manong name ni. Ano tama nagimuha po kan? Una tatang. Borok tayo. Baka nung babae, kamat ka nga na. Babae nga kalding. Tatang. Sa langan manong naming akalding tatartarak na ni John no tikat tumulong pa yung tarakan ti baka. Ken tumulong pa yung ninanang ng tarakan ti bako. Naging kanyang amunan ti girlfriend. Nang, ni Olive ti girlfriend. Nagpinta, sagbagay kayo. Naimbag nga, bikatyo na, tata, nagmano akman. Kat kumusta mo ti pamilyang balasan ko? Nagpapatata ka di matla nga marigrigat. Una nang, tatang, bale, talo ang bagbangkag mo ti tatang ko, tagtagibalay ni nanang, kasi ka nga high school graduate ak lang, so dutak mo na nagbasa. Ngayon may sakang sales lady, department store, so nagam-amon mi kini John, iti umay gumatang terawatan na. Ada na pasamak yun. Kumpay na. Kasarnak pa nga muna Ito na nga pa nagkasariyo. At ang ti bagami ko matatang na nang hindi ko mga asawa. At amatin burnong ko. Nagatumat at baka nga taragan ko di. Kaya na. Uy, namo ka nakasagana ka ng mga asawa anak ko. Kaya hanggang ito nga madadayo Ono kayo dyan, sulong nga balay. Dapat babalin nga pagdisuang nga tagad to Tapos hindi ka stag, iti tuloy mo, pero tumatagtarakan mo ti adingwen, nagro na ti kalding, ituloy mo itong kabalasan ko, trabaho, ka, dapat awang pati anak yun. Kat ato, di kiti mas daaw manong nemi, idi ta talaga nakasaysaya atin ti biyag, ni Chun, nga idi kat sadot, ken buong ti ulo. Nagpamilya, kadada, 5, putot ti loko, kakaiso ng anak mi, ngayon nakaputot ti 5. Nga, braming ang kasawa, mga ayawan na nakuha ata. Ito nakasta nga sumalog na talon kan bangkag. Nakamit yung mga ayawan kadagitan nak na. Tayin sardin kumatan ata. Intulok kong kini John, manong name iti panakatalon, kan panakabangkag, ti bangkag, kan ti panaktarakan kadagitan. Ito nga ron, ti pagkasaritaan ng anak medimburay, kapsat,
Manong ko nagtaamok, inauna ka kami siya. Wine. Kung akong nga, pagtapog ko pa lang ti senior citizen. At sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kada kadipadak na nagbuya, ay more power to your program. Tingor tagyaman, Tata Gorio. Kumpadre, thank you pa nagsurat. May isang ama na nagbaling na buong ti ulo na ti sadot nga anak na. Ngayon, nagbalbaliw. Ayan.